So ito yan guys. May nakita ulit tayong isda. Medyo may kalikahan siya. Kaya papanain ulit natin. I-try natin kung kaya nating hulihin. Yan. Malalim talaga ito. Sana mahuli natin. Dali. Dali kay. Pagod. Hi guys. 51. 1-0. Sabi ko na eh. Sabi ko na sa'yo, mahuli kita. 1-0. Yan. Sana makarami tayo. Nasaan yung ating kaha? Nakadali tayo ng isa. Hanap ulit tayo. Yan. Yan, tuloy-tuloy tayo. Yan, let's go.